matibay na furnitures at talaga namang abot kaya. Tara at libutin natin ang largest furniture retail company sa buong mundo. Ang IKEA ay isang Swedish multinational conglomerate na dinisenyo para magbenta ng ready-to-assemble furnitures tulad ng mga gamit sa kusina, sala, kwarto at iba pang home accessories. Ito ay tinatag ng taong 1943 sa bansang Sweden ng isang 17 years old na nagngangalang Ingvar Kamprad. At kilala din ang produkto ng IKEA sa pagiging matibay at mas mababang presyo na abot kaya. At sa pag-iikot-ikot, makikita sa kanilang showroom ang ilang ideal design o ayos ng kitchen, living room at iba pa. At kung ikaw ay pagod na sa pag-iikot at paglakad-lakad, maaaring magpahinga at tikman ang kanilang pagkain sa kanilang IKEA Food and Restaurant na nag-o-offer ng food products inspired by Swedish traditions, lalo na ang kanilang classic meatballs. Ngayon, nandito tayo sa IKEA, restaurante ng IKEA. Hello, ate! Cafe is life. Hindi tayo nakainin na kasi po. At dahil Mother's Day, maganda ring lugar ang IKEA para bumili ng pangregalo na siguradong very useful para sa ating mga nanay at para sa buong pamilya. Hello Mama! Happy Mother's Day! At para sa lahat ng nanay sa buong mundo, Happy Mother's Day po, lalo na sa aking Mommy Celerina at Nanay Bita at Nanay Burning Santa Ana. Happy Mother's Day! At ang misyon ng IKEA is to create a better everyday life for the people.